sa atin lahat. Mega love shout out po sa aking mga manonood, sa mga kapwa ko po plantito dyan. Yan. Welcome nga pala sa aking munting channel. Ngayon po itutur ko kayo sa aking bakuran, sa aking po mga alaga ng mga Bougainvilla. Papakita ko po sa inyo kung gaano kagaganda. Naalagaan ko po siya araw-araw para po ma-inspire kayo magtanim na katulad ko. Kaya halina po kayo at tingnan natin. Sa mga hindi pa po pala nagsusubscribe sa channel ko, don't forget to subscribe. At pindutin nyo po ang notification bell para po updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Okay, maraming salamat po ulit. Let's go!